Haluin pa? Okay. Tig 30 pa yan. Doon sa loob ng palengke kasi ang 30 doon malaki-malaki na. Doon sa may kalsada. Kaya pati magnabahin. Matatanggal na sa buto. Ano pa niya na pressure cooker. Bata ito. Konting kulo lang yan eh. Bata yan. In fairness tayo na 5:30. Si Mang Wally 5:50.
keep for 3